Tira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Clarine's Secret File. Si Clarine na merong dump account na sa palagay ko hindi lang basta dump account kundi dummy account. Kung saan meron siyang karelasyon. At etong karelasyon niya, LDR sila ng kanyang kaibigan. Yes, kaibigan niya. Yung kanyang kinarelasyon. Pero hindi alam nung kaibigan niya na yung siya at yung kausap niya sa social media o girlfriend niya sa social media ay isa. So, ano nga bang dapat gawin ng ating secret file sender? Paano nga raw ba niya aaminin kay Dane? Pagod na raw siyang maglihim kay Dane. Ayaw niyang mawala si Dane. Takot daw siya sa mga pwedeng mangyari. At sana raw ay magkaroon na siya ng lakas ng loob para sabihin na ang katotohanan na si Elle at si Clarine ay iisa. 5 years LDR. Di pa nagkikita in person. I wonder talaga kung hindi nahalata ni Dane. I also wonder kung anong ginagawang change of voice ni Clarine para hindi siya mahalata na siya yung kaibigan o buddy nitong Dane na to. Diba? Ang hirap din kaya magbago ng boses. Kasi, imagine mo kung gagawa ka ng isang identity, hindi pwedeng magkaparehas kayo ng boses. Lalong-lalo na kung kilala ng tao yung mismong identity mo. So, dapat magbabago ka talaga from physical features, yung voice, kailangan bago yan. So, hindi ko na kung paano mo nagagawa. Nag-voice changer ka ba every single day na magkausap kayo ni Dane? Anyway, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po, ang sabi ng ating kabisyo na Zia Marisa. Magjowa nga kayo ni Dane. Bakit naglilihim ka sa kanya? Or magjowa na nga kayo ni Dane. Bakit naglilihim ka pa sa kanya? Kung mahal mo talaga siya, sabihin mo na ikaw si Clarine. Pero hindi yun madali. Anyway, eto naman ang sabi ng ating kabisyo ng si Doc Yorche. Hi Clarine, masaya akong naging kayo ni Dane. Dalawa lang ang pwedeng mangyari. Either tatanggapin ni Dane ang pag-amin mo o hindi. Sana tanggapin ka niya kahit may malupit na sikreto kang itinago sa kanya. Wag lang sana nating inormalize ang pagka-playgirl ni Jade na mahilig mangolekta ng jowa kahit taken na. Unfair yun, paglalaro yun ng feelings ng iba. Tandaan merong karma. Matutong lumaban o lumandi ng patas, higit sa lahat magpakatotoo. It's not expensive to be honest, but it is costly to be a cheater. It costs you your peace. True! Thank you so much, Doc George. Eto naman ang sabi ni DR. Clarine, it's better kung aaminin mo ang true feelings mo sa lalaki na gugustuhan mo at kung ano man ang sagot niya, either tatanggapin niya or hindi. Accept it. At isa pa, huwag kang magkunwari sa isang pagkataong hindi naman ikaw. Eto naman ang sabi ni Margiel. Nako Clarine, aminin mo na kayo din. Matatanggap ka rin naman niya. Siguro hindi man agad-agad na matatanggap ka niya, pero tatanggapin rin niya yan eventually. May roleplay account. Ako, may nag-chat sa akin sa real account ko. Tapos ako pala napagtripan, nagpanggap siyang mayaman, nanghihingi ng load sa akin.
Kaya ingat tayo sa mga ganyan. Oy! Oo, mag-ingat-ingat kayo sa mga ganyan. Yung dummy account o yung parang akala mo legit na account pero yung pala piperahan ka lang. Dami nang nabibiktima ng ganyan. Ewan ko sa inyo kung napanood niyo yung Tinder Swindler sa Netflix. Yun yung pag may nakamatch siya sa Tinder, jujuwain niya yung babae. Tapos mag-aastang milyonaryo siya. Hanggang sa uutangan niya yung babae. Tapos, yun, mababaon na siya sa utang, yung girl. Tapos, bababay na siya. Ghosting na siya. Ganun. Anyway, ito naman sabi ni Mayumi. Hanggang kailan mo balak, Clarine, mabuhay sa kasinungalingan? Dual personality ba ito? Huwag mong i-assume na baka alam ni Dane na ikaw, si Elle, at kayong dalawa ay iisa. Masyado nang matagal ang 5 years para hindi mo sabihin ang totoo at walang makapagsasabi kung matatanggap niya si Elle at Clarine kung hindi mo umpisahan ang pagsasabi ng totoo. Sa dulo, meron at merong masasaktan dito. Huwag kang mabuhay sa ilusyon at takot. Be real, be you. Yun lamang po from Mayumi. True. Ay kay Gab Villeta, Boss Louie Valderrama nagpapa-shoutout ngayon. Sabi niya rito ay maging totoo ka. Baka mamaya, imbes na ginto na, maging bato pa. Ay kay Paulo Chen. Ayan sabi niya dito, just a stranger. Just a stranger. Baka mamaya, just a stranger ka lang sa kanya. Ay kay Kawaha Ahmed. Ay din kay Ana Dominguez Ocampo na nagsasabing, mas magandang aminin na niya ang totoo kasi wala namang mawawala sa atin. Doon mo rin naman mapapatunayan kung totoo din siya sa'yo. Mahirap din kasi yung may tinatawag ka sa relasyon. Trust. Yun ang isa sa makapagpapatatag sa inyong dalawa. At masarap din sa feeling na open kayo sa lahat. That's it, DJ Rocky. Always take care. Na-miss kita. Busy lang po ako. Hi sa family ko sa Bagumbong, Caloocan. Sa friends kong Mark Anthony de la Cruz, Grace Peco Lopez, at sa kuya ko sa Saudi, Angel Alan Avanzado. Uy, maraming salamat, Angel Alan Avanzado. Miss ko na rin yun Ito naman ang sabi ni Charles Sancho. Ipagtapat ang totoo. Kung ano ang totoo. Yung magiging pain ni Dane, it's up to him. Kung manghihina siya or what, well, nasa sa kanya na yun. Basta ang mahalaga, huwag kang mag-iba ng identity. May nakilala nga ako, iba-ibang account. Iba-iba rin ang Ginowa. Pet Malu, diba? Kakaloka. Kaya nga dapat, diba, yung one SIM, one person, or one individual. Masyado na ako redundant dun sa one individual. An individual. Yan. Dapat gano'n naman talaga may registration na gano'n. Kumbaga, alam ng isang pamahalaan ng gobyerno kung ano talaga yung mga accounts natin. Imagine ninyo kung isang account lang per tao, malamang walang manloloko. Sino dito mga nabudol na dahil sa social media? Ako nabudol na ako. Nakapag-deposit ako ng 999 pesos tapos hindi naman dumating yung dress na in-order ko. So, mahirap talagang maloko. Diba? Eto naman ang sabi ni Robert Tirao. Aminin mo na ikaw yun pero dapat handa ka sa kung anong pwedeng gawin niya. It's either tatanggapin niya or hindi. Eto naman ang sabi ni Richard Ontuka. To Clarine, dapat aminin mo na sa kanya lahat, pati ang pagiging bi mo kasi there's more. Or the more na maamin mo, the earlier, the more na makaka-move on kayo. If hiwalay, hiwalay. At least maka-move on na kayo. Kung tuloy kayo, at least ma-enjoy ninyo ang isa't isa. Mas masaya, no holds bar. Yun lamang po, DJ Rocky, maraming salamat. Uy. Ay. Sa totoo lang, naisip ko lang. Kung wala kayang iba si Dane. Charot with Daron. Hindi ko kasi, ako personally speaking, hindi ko pa rin talaga alam kung paano nahuhulog ang loob ng isang tao sa hindi naman niya talaga nakita in person.
parang nahihiwagaan pa rin ako dun sa parteng yun. Bilang isang taong naniniwala sa face-to-face conversations para mas umusbong at lumalim ang pag-iibigan ng dalawang tao. Hanggang ngayon kumbaga nagwo-wonder pa rin ako dun sa parte na paano lumalalim ang isang relationship ng dalawang taong hindi pa nagkikita in person. At kung sakali man talaga nandun kayo sa point ng buhay ninyo na nilaliman nyo talaga, well, I respect that. It's just that, mas masarap pa rin magmahal na alam mong totoo at tapat ka sa lahat ng mga sinasabi mo. At higit sa lahat, tapat ka sa kung sino ka. Siyempre, yung atensyon, yung oras na ibinibigay nyo sa isa't isa, posible na yun yung nakakapagpalalim ng relasyon ninyo. Yung care na iniintindi ka sa mga oras na kailangan mong intindihin ka. Yung may magsasabi sa'yo ng kumain ka na ba, good night, o nakakaget sa lahat ng mga kwento mo sa buhay. Ang sarap ng feeling na gano'n na kahit di mo pa siguro nakakita na in person, pero at least, you know that there is someone in this world na nakakaget sa'yo, nagkakaget sa pagkatao mo. Pero yun ay para kay Dane. Kaya lang, yun yung problema Kilala ka ba talaga niya kung sino ka? Sabi mo, baka nakakahalata siya kasi nakapagpa-brace ka na. Pag nag-video call naman kayo, parang iba-iba na yung tsura mo. Hindi ko alam kung paano mo nagagawa na mag-shift ng boses, diba? Hindi ako sure dun But one thing is for sure. Masarap magmahal ng tapat at totoo. At ng totoo ka sa sarili mo. Babalikan at babalikan kayo. Yung wala kang itinatago. Ikaw ang mas nakakilala kay Dane. Alam mo na siguro sa panahon ngayon kung paano siya magtampo sa'yo, paano siya magalit sa'yo, ano yung mga bagay na ikinaiinis niya, at kung paano mo mas maipapaintindi sa kanya yung mga nagawa mo. And to begin with, you are his friend. Kaibigan ka niya. At dapat handa ka sa kung ano mang pwedeng mangyari. Kasi sa pagsabi mo ng katotohanan sa kanya, o pwedeng tanggapin niya na ikaw si Elle at ikaw si Clarine, kayo ay iisa. And yung best friend niya, lover niya, alam niya na matagal na. Or hindi na nagmamatter sa kanya na ikaw si Clarine. Basta ikaw si Elle, na Clarine, that's okay with him. Or, pwede rin namang nasaktan siya o masasaktan siya. Dahil ang tagal mong nililihim sa kanya na ikaw pala yung kaibigan niya. At masakit yun para sa isang kaibigan kasi nanggaling yung pagsisinungaling mula sa taong malapit sa'yo. Yung dinamayan ka from the very beginning of your quote-unquote relationship or miserable life or nung heartache mo, nung heartbreak mo. So, pwedeng mawalan ka ng kaibigan. Pwede kang mawalan ng kaibigan. More than a lover. Pero kung sakali man talaga na mag-work ito lahat sa inyo, then congratulations to the both of you. Sana magkita na talaga kayo in person. Minsan talaga yung insecurity, pinapagawa tayo ng mga kung ano-anong malulupit na bagay, no?
pinagkikreate tayo ng bagong account, tapos yung pala yung gagamitin natin dami account para mag-stock ng mga kinai-insecure natin. Titingnan natin kung maganda na ba talaga siya, nagpagawa ba siya ng ilong, nagpagawa ba siya ng bubelya. Di ba may mga ganun eh. Yung sinecheck mo, sinisipat mo kung okay ba itong taong to para sa naging ex mo, yung mga ganun. Pero sana hanggang dun lang yun. No? Huwag tayong gumawa ng ikakapahamak ng kapwa natin, and especially our loved one. Yung taong mahal natin, taong malapit sa atin, kaibigan natin, kapamilya natin. Masakit maloko, masakit mapagsinungalingan. At kung meron man tayong isang gawain na isinusumpa ng mundo, yun yung pagsisinungaling. Mas okay na masampal ng katotohanan kaysa ma-baby ng kasinungalingan. Kasi kapag nasampal ka ng katotohanan, yung sakit panandalian lang. Pero kapag binaby yung kasinungalingan, yung sakit panghabang buhay, pangmatagalan. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Breaker, still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Clarine's Secret 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!